Makabulat ni Moons ka lang. Kota pa po yata ang 8 po niya. 8 na. If you treat me right, baby.
Alam mo na yung gluten side? Ha? Alam mo na yung dito mo? Hindi. Matang.
naman po. Tumakang sa'yo. Ginawa ko po. Sabi na po nga Ate Michelle, kaya day off na po kanong Miyerkules na lang po kanong muli ng asawa na kaya kabanatuan. Hanggang Webes po kano. This week, kasi po ano next week, ay next month, magbalik na po ako ng GCQ yung kabanatuan na magkasagit na lang po kanong muli. Kaya advance na mo kanong ngayon pong daratang Miyerkules na lang po kanong muli. Kaya ang gala po kanong Webes. Lingunan may tangkaya. Nakawang kaya rin yung cellphone. Tawagan may Rona. Apo. Ne. Apo. Kasi minaw siya yung natesa di kailangan. Ano tang date niya yun? 28. 28. So, 28. Or 27. 28. So, dapat tatang may container. Ay, waring kaya na 30 na yan. Opo. 30 ang makuha yung container na yan. Ini pa niyo mo na tawagan niyo po ang tawagan. Follow up kayo po. I-follow up niya. Tapos Po itapong kaya ang nanay house kanina. Commercial receipt po. Sabihan ko po, commercial receipt. Put na nga nung okay na okay. Tapos kota ko niya tawagan ng doon. sige. Call ko na ito. Kailangan ikatang may container. Opo. subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached.
Ma'am, good morning. Hello po, good morning. Yes, ma'am. Si Ma'am Rona po ito. Yes, ma'am. Ma'am, ano po, pinapatanong po ni boss kasi 28 na daw po ngayon. Apo, hindi ba po ma'am ano yung sa schedule po, yung 30, ano po? Tawag na to, ma'am. Pinapacheck ko lang din yung schedule, ma'am. Apo. Kay Sir Jason din. Kasi po, ayaw yung terminal kasi sa POD, ma'am, parang hindi po ata kasi gusto nung counterpart po doon. Kaya check po kami ng ibang ano, ma'am, carrier. Opo. Opo. Kaya kumbaga po pinaprocess pa lang po, ganun po Opo, ma'am. pero first day silang terminal doon sa destination, ma'am. Kine-check pa, ma'am, kung ano po yung schedule. Kasi kung yung 31 schedule, ma'am, hindi na siya aabot sa mga cut-off. Bale, ang susunod na sailing, ma'am, is 7. 7 po. August, ma'am. August na po niyan. Nagbigay rin kasi sila ng, ano ma'am, ng carrier dito na gusto nila para dun sa destination, yung terminal na preferred nila, yun po yung maging terminal. Then kasi sa schedule na nung binigay ko, ma'am, Apo. ano po, yung terminal doon, bali, yung gusto nilang terminal. Sino pong hindi yun po ano, gusto? Sa ano, ma'am, sa counterpart na po, doon na sa busan, ma'am, yung consigning yung ata, ma'am, yung maglalabas ng container na po doon. Doon sa destination na, ma'am, ganun po. Ganun po ba? So, bali po, ano yan, sa 7 na lang po niyan, ma'am. Opo, ma'am, kung sakali po. Opo. Bali, sinicheck din yung details ng vessel, ma'am, eh. Balik-balikan kita mamaya ulit, ma'am. Opo, sige po. Para, ano po, ma-double check ko lang din po kay Sir Jason. Kay Sir Jason po. Tapos po, ma'am, yung commercial invoice po, ma'am, kay Sir Jason daw po. Kay Sir Jason. Opo. Okay po. Ayun po. Sige, ma'am, wait na lang po namin yung tabag po. Opo, ma'am. Opo. Call Sige. na lang ako ulit mo mamaya. Sige po, ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am. Okay po.
Ako sabi ko na po. Sabi na po kahit po ita po kanong date of niya ng schedule, iya po ato niya nga man po Kaya magunod. kakayanda na po kano din na Sir Jason ngayon si Kaswanda na po. Bali, posible po kano na August 7 na mo po kano. Pero maus na lang po kano pas 5 po. Kay, alam eh. O itang nga ba't mo na? Ay, tapos tapong commercial invoice ako po mo yan. Kung si Sir Jason na po. Tapos, Sir Jason na gawa. ay sinabi ko po kayo kasi di ba po sabi na po kaya. Sir Jason na mo po. Sir Jason niya po kaya nitang commercial invoice. Balik ka pilang day dala ka ng container. Posible po kano na July 7 niya po ulit kanong ay August 7 niya po kanong schedule eh. Pero yung container dito ba? ita mo po sinabi to July 7 ay August 7 July 7. Pero maangos na po kanong pasbayo po ta. Mamuraw na po. Gustong minawag siya ako na may kapilan de padala sa yung container. Kasi tapo kayo itang August 7, schedule ng pamaglako ng KT9 schedule Pilipinas eh. Opo, i-share na po. Punta na po yung call ulit. Tapos po, atin niya po nga manuwa ni Ate Ani. Kasi sabi ko po, 300 ya po yung original price na po nitang mawalada. Tapos di uling po mag-sale 100 na mo po. Ay sabi na po, sa 300 kami nagkulang ng 9 pieces. Hindi naman yata po I-check nyo yung may inventory kayo dyan. I-check nyo para makita nyo. May iniiwan naman kami inventory dyan sa inyo para na-check mo araw-araw. I-check nyo sa kayo. Para kayo mismo masagot na kami. I-check nyo daw te, may iniiwan daw silang inventory daw dyan te. I-check nyo daw te para kayo mismo makasagot daw te sa tanong nyo.
Angeles. Hindi. Sabi ni Edmund, Di pa sure kasi hindi ko muna yung tawag. Pagka tinawagan ako ng supplier at kailangan ako dun pupunta ako pero pa kayo. Good morning. May mga iniwan kaming inventory diyan, di ba? Tapos kayo everyday may ginagawa rin kayong inventory, di ba? So, i-check nyo maigi, computing nyo para makita nyo kung sa kayo naninigative. No? Kasi kahapon tinrabaho ko pagdating namin doon, yun ang nakita ko eh. Ako gumawa kasi nung pagdating namin dito sa office. So, i-check nyo maigi para makita nyo. No? I-review mo yung inventory mo. Kasi wala kayong negative sa tig-20 nyo kasi yung bilang nyo sa tig-20 sumobra pa eh. Imbis na yung matitira mo 194, naging 200 yung bilang mo kahapon. So, 194 lang dapat yung natitira din sa tig-20 niya. So yung bilang nyo 200, wala kayong negative sa ano. Nasa matataas na presyo yung mga negative nyo. Sa 300, wala kayong 350, wala kayong negative, sumobra pa kayo. Dapat ang magiging bilang nyo na lang 256, ang naging bilang nyo kahapon 277 sa tig 350 nyo. So wala kayong negative. Sa 300 naman, ang dapat matitira nyo is 82. Ang naging bilang nyo 53 lang. Diba? Kaya doon kayo na negative ng malaki. So, i-check nyo para makita nyo. I-review nyo na lang. Okay, sige, bye-bye. Ay, sandali. Pagka darating mamaya yung Korean dyan, i-check nyo yung mga ice cream. Ituro mo sa kanya yung mga nag-expire. Okay, sige, bye-bye. Okay. Ginagawa pa po rin yung magsalita.
manipis sa litang inventory ng salsal. Yung street shop. Bakit ang apit ng lokal niya may acquired ang siyam. So, kaya kasi yung makakong may acquired na siyam. Binasik siya ang apit ng may gasus. Grabe na po na. Ang design ay yung mga panay. Ito ang ating deliver, ating store, ating pull up. Ang balang ang plan. May basa mo kayo. 1,300. 306. 300. Ang deliver ng bilihan.
Nani, 385 ang minimum. 385.
kilala ko sa ating. Kenny pala, mo pala alas net ang full out. Okay. Opo, Ken po. Natin po total tempo sa bali. Siya magkano? Kilala ko sa ating. Opo, ako po alas sa pulaw. Niya pala lito lang 86 ka sa Awo. Wala umalis. Kaya matakot. Ito plus. Parang bigyan ko na yung pero ako pinaidal ito ng tawa na dito ng Maida. Ede tanggap sa ko kumplita tayo. Kaya po nga mabigay. Di ba ginawa po ano ulit? May kakagawa na binilang, makanya talaga ako.